palakpak sa palubot. Ang naintindihan ko yung huli na makakasama sila para makapagbigay ng mga ideas kung paano mapakaunlad yung bayan ng Manawag. Pangalawa, gusto ko i-congratulate natin ang PNP sa pamuno ni Colonel Kasupang. Nung dumating si Colonel Kasupang, ang Manawag is number 27 sa performance ng buong kapilusan sa Pangasinan. Nung dumating sa September, wag yung palagpakin number 27. Nung dumating siya, pagdating niya last quarter, October to December, naging number 3 kaagad ang Manawag. From January to March, number 1 ang Manawag. April to July, number 1 ang Manawag. Gusto natin na ang mga polis natin maging number 1 hanggang December. Pero paano magka-number 1 yan kung hindi makikipag-cooperate yung mga tao dito sa bayan ng Manawag? Alam niyo po, aside from representing the mayor, kung minsan sa mga tourism activities, ako rin yung pinapadala nila. Every time na nag-attend ako ng seminar, at ang tanong kung taga-saan ako, hindi ko sinasabing taga-Pangasinan ako. Diba? Nasa Mindanao, nasa Cebu, ang iba baga taga-Pangasinan. Kasi iba baga, taga-Manawag, pasyalan ninyo ang bayan ng Manawag.